Yan guys, yun ito yung tinatawag nila sa Hong Kong ng night market. Dito tayo sa Mongkok. Yan, maraming tao yan. Mostly hindi lang yung mga nagtutour talaga, dito sila bumabagsak. Dito sila namimili sa Mongkok. Tinatawag nila na night market. Yan, mga pasalubong nila, magmamahal sila, yun. Yun, I love Hong Kong. Yan. Yan ang mga bag. I love Hong Kong na bag. Magandang bag. Mga Chinese dress. I love Hong Kong na ba? Hello. Yan ang mga nila sa mga Chinese ang grocery, mga pag-good luck nila. Paswerte para sa kanila. Mga souvenir, mga pasalubong. Key holder, pasalubong, आरो बेसो बेसो जल्दी हाँ ले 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 No, no, no. 30. yeah. Yan sila bubo. Yeah. How much? 200. Ay, expensive.
Two Krabby Patty. Oyster sauce mo. How much is it? 680? Mahal din pala yan. Mahal pala.